Hello mga moms! It's another day with Maushi G. At kasama ko pa rin ng aking families. Ayan ang aking mga cousins, ang aking tito-tita mula dito sa Dingalan, Aurora. Pupuntahan namin yung mga tinatago nilang magagandang tourist spot. At sakay kami ng tinatawag nilang Palmar. Ayan. Napakalaki nito. Good for 15 passengers. So, kung grupo kayong pupunta at magtutour dito, sulit to, bongga. So, mamaya aalamin natin kung magkano magiging renta nito. Sa ngayon, puntahan muna natin yung kanilang magandang tourist spot. Let's go! Isa sa mga magiging adventure natin ngayong araw na to ay ang pagdaan natin dito sa ilog na ba to? Opo. Ayan sa ilog. Oh. Papunta sa Abunan. Ano pangalan ng course natin? Laktas. Laktas. Opo. Bakit tinawag na Laktas? Hindi lang yung pinangalan sa kanya. Ayan o. Ay! Gwen! Ano ba Gwen? Gwen, ano lang? Buti pa siya, nagbababad na siya sa ano kasi mainit na. Ayan, ayan, ayan. Ay! Ah! Oh, dito po sa ilog na to, pwede rin dumaan ng mga tricycle. Mababaw yung tubig. Mga single, pwedeng dumaan dito. Sa lahat ng single, pwedeng dumaan. Pero bago yung gusto ko i-shoutout si Gwen. Hi Gwen! Ang daming kalabaw. Tsaka ang linaw po ng tubig nila, oh. Diba? Talagang fresh na fresh. So abangan na. Alam mo, ang dami ko na napupuntahang falls. Pero hindi pa ako napo-fall. Ay! Walang sira ulo. Ayun, tuloy natin extreme travel. Huh? Grabe rito, mayugyog. Parang grabe yung yugyog dito. Ayan. Bakit na tayo? Hindi pa na siya pwede. Hindi mo siya pwedeng lakarin basta-basta. Yung ititrek mo siya. Pero feeling ko ano din, exciting din kung maglalakad. Sa Thailand kasi elepante. Oo, dito ano, yung traktor nila. So meron din tayong mga katutubo. Oo. Ang marami po, mamaya sa pupunta natin sa okay, doon mismo. So marami, ano po sila doon, may mga tinda rin sila doon. Okay. So mamaya abangan din natin. Yun nga, meron kami nga makakasabay sa aming paggagala, yung mga foreigners. So talagang ano na rin siya, dinadayo na rin siya ng mga turista. Eto na, mas malalim. Ay! Ala! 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 Ay! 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 Ang lalim! Ay! Ay! Ano ba yung marmara? Ay! Kuya, dahan-dahan! Kuya, yung bata malalaglag! Aray ko, ang saya. Maulag yung cellphone yun, ha? Yung cellphone. Ay! Oo, hindi talaga kakayanin. Ang saya na experience na to. Dito lang ako natagtag na masaya yung feeling.
Kasi doon sa ano, kapag natatagtag ka, parang sakit-sakit. Dito ang saya, oh. Dito, ano mo talaga na napakalinis pa ng tubig. Kasi napakalinaw, matatanaw mo pa. Ayan, oh. At ngayon, ay papasok na tayo sa Lactas. Sa Lactas Falls, ito na yun. Ay, ang lamig ng tubig. Ay, hi! Diba, Althea. Oh, dalawa tayo, diba? Ayan. Ay, ayun na. Ayun, pumunta sa atin yung... Tapos, by walk na tayo. Ayan na siya. Ayun. Ayan, at ito na nga mga moms, mula sa nakaka-excite na pagdadrive gamit ang traktora o yung kanilang palmar na tinatawag. Narating na natin yung kanilang falls dito. Ang tinatawag nilang Lactas Falls. Ito kakaiba rin to kasi di ba marami na akong na-picture na mga falls na napuntahan somewhere in Mindanao. Ayan, ito ay kakaiba. Kung hinahanap tayo ng magandang pwesto, baka madulas tayo. Para makita natin siya. Tsaka ang lamig talaga ng tubig, mga mom. Oh. So we have some foreigners na nandito ngayon. Napaka-extreme nung sinakyan namin. Extreme lang. Kasi ang lamig! Oh. Kaya lang, ang awkward kasi paano ako makakapagano nito? Naka-duster ako. So, maliligo sa falls na naka-duster. Wow. Hanggang taas pa po ba yan kuya? Mataas pa ba? Mataas pala niya. Pero, hindi ko alam kung pakayanin natin umakit doon. Ang lamig. Tsaka ang linaw talaga. Oh. Napaka-amazing talaga ni Mother Nature, no? Ang bongga. So, tingnan natin, ikutin natin yung paligid ng falls. Okay, at ito na nga mga moms, sakay ng aming palmar, papunta dito po sa Lactas Falls at doon sa isa pang falls na pupuntahan namin. Kasama po natin si Kuya. Ayan, JTV Vlog. Si Kuya JTV Vlog. Ayan, follow nyo po siya sa kanyang YouTube channel mga moms. Nako, kung sakaling gusto nyong ma-experience yung kagaya ng aming experience sa pagtawid sa mga ilog at sakay ng palmar na to at mabisita yung mga falls, follow him sa kanyang YouTube channel, JTV Vlog. Okay, kanina kasi nabanggit sa... Ba't ang layo mo sa akin? Ano ka ba? May asawa ka na ba? Meron na po. Yun lang. Na-disappoint ako bigla. Charot lang. Hindi, so... Kanina, nabanggit sa amin ni ate na 1,200, tama ba? Opo. Tapos 8 packs lang 8 yun. packs lang. Paano kung lalagpas pa sila sa 8? Bali yung additional packs po ay 50 pesos po. Up per head. Oh, so, hindi naman na masama kasi napakaganda talaga ng inyong mapupuntahan. Tapos sakay pa kayo ng Palmar. Ang ganda ng experience. Ang sarap ng experience. Saka makikita po nila lahat sa Facebook page ko yung lahat ng tourist spot dito sa Mingalan. Oh, so may FB page ka rin. Ang iyong Ano FB po? page? JTV Vlog Free. JTV Vlog Free. Free. Ano yun? PRII. PRII. O sige, i-click natin yan dito Ito sa... po lahat ng tourist spot dito sa amin sa Mingalan. Oh. Sa lahat ng tourist spot, parang ikaw yung okay maging tourist spot. Ay!
Charat. Nakahawa na to kay Idol Brand Damage. Charat lang ito naman. Ayan. Ay, kasama rin niya yung isa naming driver, si Kuya. Busy siya eh. Kumakain siya ngayon, nagcha-charge talaga siya ngayon eh. So mamaya, ano yung susunod natin pupuntahan? Abungan Falls po. Bali, yun siya. Ang ating Abungan Falls. Mas mataas-taas siya na onte. Ayan, so, ikot na tayo guys. Follow natin siya guys and subscribe. Ma'am si G. Wow! Kasama rin natin yung mga popsi natin dito sa Lactas Falls. Kayo po yung nag-aasikaso dito. Wow, ang yaman nyo po. Ang ganda ng inyong ang ganda ng inyong falls. May entrance po ba dito sa falls? Magkano po ang per head? 20 per head. Okay. Basta ma-maintain na hindi makalat, tapos hindi rin nagpuputol basta ng mga puno. Kamusta po rito nung bagyo? Putol po na kami itong mga kahoy-kahoy namin dito, pati yun. Ako, malapit pang maanod. Muntik na maanod to. Kasi mataas din po yung tubig. Yung tubig na yan ang gagaling sa mismong bundok din. Okay. Sa? Sa bukal mismo. Ito na rin yung nagiging source ng tubig ng mga tao dito. 20 pesos ang entrance. Tingnan nyo naman po, sulit na sulit. Ang ganda ng lugar. Ano po pangalan natin, Daddy, para mahanap po nila kayo? Amboy Florento po, ma'am. Ano pa? Amboy Florento. Si Papsi Amboy. Ano mga anak nyo po ito? Hindi po. Mga anak nyo po. Ako ang driver naman po ng Tora-Tora. Ng Tora-Tora. Yung isa naman, yung 4 ang gulong. Ang Tora-Tora. Parang pag kami sasakay doon, parang i-deliver na sa market. Parang mga baboy na. Sa Tora-Tora po, magkano ang rent? Ilan ang sakay? Ako sa pinanggalingan. So this is it! Welcome to Lactas Falls! Ganda!